Tagon Junior, nga niya magiging kapadis, waray ba kundi Miss Ching Patola. Vice Mayor ni Miss Ching Patola, ipagsayaw na minuto. DJ Michael, pagpala ko no, aminonder na rin nun, for some sentimental reason. Aminonder na rin nun. Sugaring buyan, nga pahari buhayan, di kamay, kamay payunan, natikang halakas, naging bunto, tuwing Enero 4, 1864, anang-anagaran, mampay pamatiun, labi ng mga bisita, kami mag-abi-abiun, sang hiling nga bungko, at sumpat tayo.
Mayor sa Rebanay Kapari si Miss Patola at tuloy yung pagsayaw ni Minodo. Sa